Di rin pwede na lahat ng gusto yan. Naigigan, di madalian, di madalian. Patigian, di kayo may pagpusigay kasi di pa huli. Pero sa'yo ka nakadepende, di yung nakapasok ka swerte. Di lagi po pwede na yung pwede lang kung pwede nga. Isipin maraming bagay na hindi pwede. Siyempre, araw-araw apendisig ko na di syempre. Darating at darating ang pwede. Kanang kasi buli pa yung lens plano, may plano kayo leche. Kala ko ayaw mo ng dilata, pero lagi ka nakahilata. Kala ko ayaw mo tumunganga, pero inuulo mo baka. Kala ko gusto mo ng biyaya, pero lagi ka nakatihaya. Sarili mo din ang tinadaya, o siya niyaya. Dapat kasi di ka pumapaya. Ikaw din naman ang mahirapan, ikaw din naman ang manghihinayang sa magsasayang. May patugad, di ka pa mayaman, wala ka pa matapang wallet. Bangon na baka bangon, baka ng mukha mo tapos yun mo naman baglit. Pahiga mo na maigit, kala mo biyaya sa iyo ang kusang lalapit. Makahalit, papanik, sali ka pang walang budget, kasi siyang wala ka lang target. Mga tamad ay meron din kakaibang mindset. Kaso lang hindi natin alam kung utak ba talaga nila ang ginagamit. Kung gumagamit, kung walang wala at pagsamantan makapit, kung walang aral sa ang talis. Kung mapalit, kung hindi ka pa sumasabi. Sana malabanan mo sarili mo na sanay na puro kaingin. Alam mo naman siguro sa sarili mo hindi yan nakakapilit. Tapos na painggilit sa'yo sa pilitan. Yan naman hindi ko maintindihan. Mo sa puting ka, sa kapayulit-ulit. Pasayang magyan na kayo kang balik mo lang yan. Sa mga naririnig mo sana nakatutok ka para magtutok ka na sira ulo ka. Sakit para sa ulo ka sa baka ng sakit mo. Ay sa ulo lang. Pag di ka kumilis ay hindi ka tutok mga. Pag hindi ka umulya lang umulya. Magulo lang ka naman. Hindi kaya bibig na may bubula kasi hindi ka naman na napatigas. Tumaya! Wala ba kayong mga kamay dyan? Mandi. So, itong kanta na to, kinompose namin siya 1 week ago. And sana magustuhan nyo as much as we do. Ang title nito is DFWM. When I wake up in the morning, I didn't feel you at all. Hear your footsteps on the floor, saw you walking out my door. 'Cause I in for something. I hate this feeling. It's gonna be right now. Same thing over and over and over and over again. Speaking the sensation of filled with the paper and pen. I have this addiction
in this position. I can't go out, can't get it out. Why, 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 why? The Pesan Nature Spring Philinvest, developer of Futura Monte Condominium, Ruby sponsors, Mayora, distributor of Copico and Le Mineral, the Isabel Hotel, TF Triton Paints, South Star Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Legacion and Vice Mayor Nene Diazis, in partnership with our diamond sponsor. They don't shine for you. I don't want you near me. Your better music kills me this time. Don't fuck with me. You better not. I did what I had to do to realize that I devoted my life, my trust and my soul to you. I'm done. I don't get it done about you no more. Near me, your venom is accuse me next time. Don't fuck with me. Don't fuck with me. Hey. So, last song na namin to. Kailangan ko ng konting favor sa inyong lahat. Kapag sinabi kong, sige na people, let's get on down. Ang sasabihin nyo, sige na, sige na, sige na. So, parang ganito yun. 1, 2, 3. Sige na people, let's get on down. Sige na, sige na, sige na, sige na. Okay. Kayo naman. Okay, na. 1, 2, 1, 2, 3. Sige na people, let's get on down. Ang sagutin nyo. Medyo mahina pa, lakasan natin. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Hey, sige na people, let's get on down. Lakasan nyo.
Huwag niyong kalimutan yung tinuro ko sa inyo kanina. Kasi hindi ako kakanta nun, kayo. Hey! Second of people, let's get on down. Ano? Woo! Second of people, let's get on down. Louder! Sige na, sige na, sige na. Sa pagkakaupo mo, nakarinig ka ng tutugan. Sige na, yuga na. Makasabay pa ng tugtugin, anong atik ang talumpakan. Sige na, yuga na. Do it. Na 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 na. Do it, do it. Do you feel it? Na, na, Sige na, people. Let's get on down. Anong sagot? Sige na, sige na, sige na, sige na. Sige na, people. Let's get on down. Ang iyong mga kasama, bakit nagkakahiyaan? Sige, sige na, hayug-yuga na. Tumayo ka, kaibigan. Simulan mo ang sayawan. Sige na. You na, do it. Do you feel it? Do you feel it? Do you feel it? Bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum bum. No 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 no. Bubba play, bubba play. Hey, sing it now, people. Let's get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sing it now, people. Let's get on, get on, get on down. Na, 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 na. Sing it now, people. Let's get on, get on, get on, get on, get on. Sing it now, people. Let's get on, get on, get on, get on, get on. Sige na, sige na, sige na. Sige na. Na, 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 na. Yuga na, everybody. Thank you so much.
URC Flour, DLTV Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South Star Drug, Fieldworks Construction, Umar Residences, Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Dito Telecommunity, Moore State Company Incorporated, Moraville Hotels and Moraville The Garden, Caramel Bake Shop, Pocari's Rent, Sapphire Sponsors, Summit Hotel, Suzuki Philippines, Gateway Visa Solutions, Development Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, Jollibee, CTEC, Maritime Training and Assessment, Bang Inasal, Nature Spring, Invest, developer of Futura Monte Condominium, Villa Caceres Hotel, official residence of Miss Bicolanja candidates, Power Max Center, Firefly, official lighting partner, Ruby sponsors, Carl's Catering, Pepsi Philippines, SMC Tinaga, LCC Mall, Quantrix, Biggs, McDonald's, San Miguel Brewers, Smart, Inebra San Miguel, San Miguel Foods Incorporated, Mark Cafe, Food Panda, Fresh Deli, Hotel Sogo, Titi Mayora, distributor of Copico and Lay Mineral, The Isabel Hotel, Tierra de Ibal Tours, Bicolisarong Transport System Incorporated, Asog Garden, Asog Vineyard and the Farmhouse, Patron, Palawan Pawn Shop and Palawan Express Perapadala, Town Gas, PLDT, Dermise, Bunea Marketing, Vista Mall Naga, Century Pacific Foods Incorporated, Bigfoot Construction, East West Insurance, Landers, and TGP Party List. Resurrection like a ghost. Hurricane, go ahead and blow. Where you could keep your white flag, I'll never fold. A shadow on the battlefield. A survivor, never yield. A thunder, go ahead and shade. Don't run from the storm when I feel the rain. There's no rest for the wicked. No victory for the weak. And when the weeds getting thicker, you'll never see me on my knees. You can't control this, it's explosive. You can't control this, it's explosive. You can't control this, it's explosive. I got a fever in my blood, a falling embers from above. I feel the heat when the pressure blows, a wildfire that you can't control. There's no rest for the wicked, no victory for the weak. And when the weeds getting thicker, you'll never see me on my knees. You can't control this, it's explosive. You can't control this, it's explosive. You can't control this, it's explosive. With every beat on my heart, I'll be the light in the dark. You can't control this, I'm explosive. Artist natin, proud Bicolnon. Palapakan natin once again, Sheen. Wala pa tayong masigabong palakpakan dyan! Yan. Well, Tito Mark, ano ba ang list ng events pa na nag-aabang sa ating ngayong Peña Francio Festival? Yes, while we're having our Tagboan Festival, tomorrow we're going to have the Civic and Float Parade at the Plaza Quezon. Also, the Voyadores Festival Street and Pilgrims Dance Competition. Tapos, gabi, dito, we welcome natin ang Coke Studio. Sino excited sa Coke Studio? Yeah! We have Alamat, Nick Makino, Diwata, Overload, and of course, our special performance from
Aya, our OPM artist for tomorrow. And then on the 20th, meron tayong the 13th Bicol Regional Military Parade. And at 5 to 7 p.m., we have at the Cathedral the centenary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. And on September 21, we're going to have our Pluvial procession. And after which, that's September 20, we still have Tanya Markova. September 20 po yan, Tanya Markova, this on Friday, together with GGWP, Do Not Delay, No Choke, and Bandang Gira. And on September 21st, we'll have the Pluvial procession and a special promotion here, an event here for Dito with Ched Valencia, Calle 4, and our special guest. Makikita na natin sino? Si Maki on the 21st. Kaya naman, invite everybody and check for posting sa ating mga socials ng Naga City Government and Tagbuan Festival. Kaabang-abang naman talaga, pero hindi lang yan ang pakakaabangan natin na gayon. Dahil aside from the list na sinabi ni Tito Mark, nag-party na tayo ngayong gabi, may nag-aabang pa na papremyo. Yes. Tonight, for the prizes, we're going to give away 500 pesos worth of cinema access sa Robinsons, a movie for two. That's 500 worth of cinema pass brought to you by Robinson's Movie World. Kaya naman, Yes. Teka, energy check lang tayo. Kasi kanina, nandito lang tayo. Ngayon, Oo. meron na sa likod, meron na sa gilid. Wow, this is your Tagbuan Village for this 2024. Palapakan po natin Wala tayong ka tayo. lahat. Masigabong palakpakan Nice. dyan! Ingat-ingat lang po tayo sa ulan. Nagay. Yes, Tito Mark, and nagayon, my energy! Papa Kayo, let me hear you say hep, hep! Hooray! One more time, say hep, hep! Sabihin ulit natin, on my Okay. left, rock, and on my right, steady. Let's go! Say rock! I think we have to do it louder, Tito Mark. Sige, sige. Everybody say rock! Steady! When I say rock, you say steady, rock! Steady! Rock! Steady! Speaking of energy, dahil very generous ang lahat ng nag-organize ng ating Tagboan 2024, Yes. kung sino po ang mas patko na energetic on this round will get 500 pesos worth of cinema access each. Sino kaya? Everybody. Or, you ready? Let me hear you say hep, hep! Say hep, hep! Oy, mukhang may nakita ako, Ready DJ na? Chichay. So, Tito Mark, I need your help. Pwede ko muna po bang Okay, kahawak? Tonight, let me share something with you all. Alam nyo ba, if I'm not mistaken, this is the 100 years we're celebrating Peña Francia Festival. So, because of this history, I would like to invite everyone for a celebration flash mob. On this part, I want everyone eyes on me, please. Mata muna sa akin. Kita ba ko ng lahat? Thumbs up if yes! Tingnan natin si DJ Very Chichay, siya yung good. magli-lead. For the celebration flash mob, kung sino po ang makita namin ay mag-uuwi ng papremyo. For the first step all together, eyes on me. We have to clap our hands in the air. All together, Sige, simulan natin. everybody! Bicolanos! Clap your hands in the air! Very Lakas good! pa! Lakas pa! This will be Clap, clap, our first clap. step. Everybody, clap your hands! Come on! Mapapasayaw ako! Clap your hands in the air! Tito! Alright! Here we go! Yeah. Let's get single, single, double, double! Everybody, I want to see your hands! Ohoy, may energetic dito! Mukhang nasa likod ng energetic. Let's get up and down! Wala bang hita,
energetic. Everybody clap your hands! Sa likod, sa likod. Yes! Pipili si DJ Chichay. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Alright. May napili ka ba, DJ Chichay? May Tito nakita? Mark, I think I need your help. Kailangan mo yatang kumuha ng dalawang energetic. Dalawa. Okay. Papatulong tayo sa ating pro team. Kailangan natin ng dalawang Ayan na. energetic Humahanap ng to come here ating on stage production team. to win the 500 worth. To check your energy, everybody, let's make Mukhang nakikita some namin kayo. Ulitin natin. When I say let's make some noise, lahat tayo maghihiyawan. Tito Mark, Yes. everybody, let's make some noise! Malakas? Wala bang mas malakas pa dyan? Everybody, one more time! Sa Let's likod. make! Ready na agad! Competitive! Alright. Let's make some noise! Ang ganda niyong Yes. tingnan dito sa unahan. Maraming salamat. Wow! First winner, DJ Chichay. Ay! Nasa likod po lang, bumabatak DJ Chichay, na. energetic ba talaga siya? Parang error. Gusto ba ng sample? Ayan na, Kapag humabol sampulin ba na. natin? Ayan, sabay sila. Sabay To, sila. to our winners, Tito Mark, you will get 500 pesos worth of cinema access. Ibig sabihin, dalawa kayong makakapagsine ng Yes. gusto ninyong movie. Yes na yes. It's five cards na may tigo 100. So yan, bahala na kayo. Barkada bang mag-movie night? Or dalawa lang kayo? Or mag-isa ka lang? Ikaw Pwede ang namang bahala. solo, then balik bukas for another movie. Alright. Diba? Ayan na. Tito Mark, I-check lang natin kung sila ba talaga yung pinaka-energetic. let's Kasi check their energy. Na ngayon, on my count, isang masigabong palakpakan for the energetic in 3, 2, 1. Wala mang hiyawan! hey, hey! DJ, music please! Please! Come on! Yes! Alright! Hop! Ayan Oh, yeah. na! Ayan. Energy! Energy! Kembot! Kembot! Whoa! Ayan na! Confirm! Energetic! Very good! Sige na nga! Thank you, DJ! Tito Sila Mark. yung nanalo. Confirm. Tito Confirm. Mark, parang ginawa ko lang kanina ganon. Parang wala naman akong ganon sa Oo lapag. nga. Inayos na lang yung flooring. Inayos na lang. Nagkamali pala ako. Okay. We have two winners. Just claim your prize dito po sa ating production claim team. your prizes sa ating Palakpakan pro po team. natin. Wala pa tayong masigabong palakpakan dyan. Yan. And DJ Chichay? Nako, Tito Mark, nakita kong nag-uumpisa na ang lahat sa kanilang sayawan. Everybody is already showcasing their energy tonight. Correct. At alam kong excited na ang lahat sa susunod na rakrakan. Are you ready for the next band? Everybody, let's make some noise for Aya! Aya, everybody! Palakpakan natin!
akong mahandang sa iyong tara. Dahil ka pabayaan daw ang magulang pa. Di ka hingaluhan sa pagsakit na kinapan. Sa ipo may kapusukan, ginhawa ko nagigiyan. Di ka alis na raw na hapong kong mawaran. Nuwan
is from Any Names Okay. It's called Cobalt Blue. And for our next song, this song is from Moira de la Torre. And kung alam niyo tong song na to, sabayan niyo ako. Ikaw pala makakasama ang hanap ko noon. Ibang-iba sa ngayon, ngunit nang dumating sa tamang panahon, ikaw na ba yung dinalangin ko? Handa kong gawin ang lahat, magapiling ka lang. Kung nangigit sa'yo, ikutin pa ang mundo, ako'y babalik sa'yo. Laging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Minit ka na sa'yo, ikaw lang nagkaganto, ako'y babalik pa rin sa'yo. Mabibigyan ako ng pag-asa, labas sa liga ko. Isang katulad mo, ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko? Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Kung tangigit sa'yo, ikutin pa ng mundo, ako'y babalik sa'yo. Laging ikaw, sigaw ng puso araw-araw. Minit ko na sa'yo, ikaw lang nagkaganto, ako'y babalik pa rin sa'yo. Oh, oh, sabayan niyo ako. Handa kong gawin lahat, magapiling ka lang. Huwag nangigit sa'yo, ikutin pa ang mundo, ako'y babalik sa'yo. Laging ikaw, sigaw ng puso araw-araw. Minit ko na sa'yo, ikaw lang nagkaganto, ako'y babalik pa rin sa'yo. Oh, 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 And for our next song, actually ito po ay original na kanta namin na naging finalist po siya for Bicol Music Festival, and this song is called Paano Na Ako.
bagagabos sa imo. Paano na ako? Di ko kayang magsusulong. Paano na ako? Tinaog ko man pagbago ko sa imo. Sa ina ko nagkulang na sa komentuhan. Kailan ako maya? Again, that was Paano Na Ako. And hopefully, pag na-release siya, ay supportahan nyo. And, oo nga pala, meron na po kaming single, yung tinugtog po namin kanina. Ang title po nun is Istaran. And you can stream it on different streaming platforms on Spotify, iTunes, and Apple Music at IM Music Philippines. And also, you can check out our social media accounts on Facebook, Instagram, and TikTok at IM Music Philippines. Okay, and for our next song, para to sa lahat ng mga blooms. May blooms ba dito? Lagi nang umaawit. Pag-ibig nga naman ang usap-usapan sa balik ko. Ngunit kung nais mong malaman, di naman ako ang nagre-reklamo. At ang katotohanan ay di ko mapigilang mapangiti. Nakakabaliw na pag-ibig, sigurado nang hindi papayag aking pusong mapalayo sa'yo. Oh baby, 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 halika, tara na. Sino ba gustong pumunta sa mga ulap kaya? Walang problema, iisipin pa. Kung ikaw naman ang lagi nakakasama. Lagi nang umaawit, umaawit mula kusina hanggang sa sala. Lagi nang napapasabi, mahal kita mula umaga palala na hanggang gabi. Mauwi at bago matulog ng tahimik, naiisip kita lagi-lagi, lagi-lagi, lagi-lagi. Pag-ibig nga naman, pag ikaw'y pinamahal ka. Nga'y di kailangan, ngunit nga'y isa. At di wala sa'yong piling, pag ako'y puno ng usap, mga sabi. Kung magandang umaga, kumain ka na ba? Narito ka na hindi maalis sa'yo ang aking tingin. Oh baby, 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 halika, tara na. Sa mga gustong pumunta, Luzon, Visayas pa, ang Mindanao. Walang problema, iisipin pa. Kung ikaw naman ang lagi magkakasama. Lagi nang umaawit, umaawit mula kusina hanggang sa sala. Lagi nang napapasabi, mahal kitang umaga malala na hanggang gabi. Mauwi at bago matulog ng mahimik, naiisip kita lagi-lagi, lagi-lagi, lagi-lagi. Sa'yo lang naramdaman ang di ko naman hinahanap. Oh, ikaw palang arusa, ikaw na ang ulang, ulang, ulang. Lagi nang umaawit, umaawit ko lang kusina hanggang sa sala. Mahal kita mula umaga, malala na hanggang gabi. Mauwi at bago matulog ang mahimik, naiisip kita lagi-lagi, lagi-lagi, lagi-lagi. And for our next song, para to sa lahat ng mga nagmamahal at yung mga hindi inaakala na may magmamahal sa kanila. This song is from UDD.
sa hindi inaasahan. Tatagpo ng mga mundo. May minsan lang na natuto, damang-dama na ang ugong ito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanasan? Ibinubunyag ka ng iyong mata, sumisigaw ng pagsinta. Ba't di ba patulan ang pagsuyong na kulang? Tayo umaasa, hilag at kanluran. Ikaw ang hatungan at bilang kanlungan mo. Ako ang sasakip sa'yo. Saan nga ba kaya pa ka na iwagaan ang bagyo ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Ba't di pa sabihin ang hindi mo maamin? Ipauubayan na lang bato sa hangin. Huwag mong ikatapat ang bulong ng damdamin mo. Narito ko'y nakikinig sa'yo. Pati ba patulan ang pagsuyo na kulang? Tayo umaasa, hinagit kanluran. Ikaw ang hatungan at bilang kanlungan mo. Ako ang sasakip sa'yo. Ba't di ba sabihin di mo maamin? Ipauubayan na lang bato sa hangin. Huwag mong ikatapat ang bulong ng damdamin mo. Narito sa'yo. Naririto at nakikinig sa'yo. Naririto at nakikinig sa'yo. Sa hindi inaasahan, pagtatagpo ng mga mundo. Sana nag-enjoy kayo. Once again, we are Aya po, and yung band po namin are also available to to look at our page at Facebook,
we have also account on Instagram, so you can check us out kung ano po yung mga upcoming gigs namin. So, yan. Thank you po. And also, may TikTok din po kami at I Am Music Philippines. And also, you can stream our song, our single, Istara, on Spotify and Apple Music and iTunes. And ayan, for our last song, this song is from Adele, but yung ipo-perform namin ay rendition ni Casey Tandingan. This song is Rolling in the Deep. We could have had it. Rolling in the deep. You have my heart inside. And you played it, you played it, you played it, yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh. Let's go! There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out of dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay what you feel. See how you put every piece of you. Turn up to investigate the things that we do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, bringing me out of dark. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling the deep, you got my heart inside of your head, and you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep, you got my heart inside of your head, and you played it to the beat. Check this out, ha! Mga grab na malulupin, mga rugat, hindi ko kinakasa. Sila ko na makarigada, papatunayan na di makagawa sa salita, binamat. Madala lang, papala ito, at simula yun. Parang sakit na kumigro, binabalik ang katong daliman mo ay kumukulupot. Ngayon naintindihan mo na ba, magkibagkamali na ako pang binangga. Paano mga talata sa mga bitawan ko na liriko? Di mo na ba kayang ito? Binamat ako ng mga salita, parang di na makakagalaw. Kapatakan, napakalakas, pinakalupit, kinatatakot ang pinakabaruhan! Aya! What you look for to my sorrow with the crush of gold to pay me back. You can't rip just what you saw. We could have had it all.
you played it to the beat. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, Nakakapagod yun, guys. Sorry guys, hindi pa pala yun yung last song. Legit na, last na talaga to. Again, this is one of our original song, also written in Bicol, and this song is called Ranga. Tarong ko pagkatapos kanuran, liwanag mo matatanaw, siring sa silang Canada. Sa mga
Once again, we are Aya. Thank you so much. Pwede po mag-request? Pwede ba kayo magpa-picture kami sa inyo? Is it okay? Picture tayo, guys. In the past, sa mga nakaagi po, and even now, Naga has always been one of the top choices for conventions. And while Naga has seen an increase in hotel and accommodation facilities, the void created by the lack of an honest-to-goodness convention center. So, kadakol po ang oportunidad ng investment igdi sa tuyang lugar, and then sa mahigos na pag-asikaso ni Mayor kadtong mga dapat participation kang sudad, lalo ang pagpahiwas kang mga tinampo. Nahiling ko man po ang kahigusan ni Mayor ang paghanap ng pondo tangariga marealisar ang gabos na iniyo. Kaya po nagpapasalamat ako inot kay Mayor sa sanggunian asin sa gabos sa Indo na nag-igdi. And welcome po kamo na mag-try na mag-invest or baka makapag-introduce kamo ng mga potential na investors hindi po sa lugar na ini. This project illustrates our resourcefulness and the kind of partnership that is very evident here in our city. Acknowledge na po na itakaya ang mga araw kaining project. Tako lang yung kadakol pa pong iba. Pero nangyayari dahil nagiging maparaan po kita. Especially Team Naga. Ining Naga City Convention Center, this project costs around 1 billion pesos. 1 billion. Not to mention the cost of the road going to and out of this convention center. Dahil pwede itong tinampo na 2 lanes lang. Magkakaproblema po kita kayan pag abot kan panahon. Kinakaipuhan, mas mahiwas. 4 lanes. 4 lanes. Poon duman sa may Maharlika Highway, papunta digdi sa may Del Rosario, Kararayan, hanggang makaabot po digdi. Naga yun! May energy! Papa kayo! Energy! Wow! All right. Tito Mark, I think it's time for us to introduce ourselves once again. Yes, ako po ang inyong host, Lex. Ako po si Tito Mark Felix at kasama ko ang phenomenal host, DJ Chichay, formerly at 106.3 Energy FM, and we are your hosts for tonight. Wala pa tayong masigabong palakpakan dyan! Thank you very much. And maraming salamat din for our very own Aya. Ayan. Yes. Alam mo ba? Abangan ang kanilang mga singles. Oh, follow them on their socials. I think meron na silang mga songs na nirelease. Yes. And also, isang official song for our Naga Tourism. Yan po ang Istaran. Hali po yan sa Inda. So stream it. At alam mo ba, Tito Mark, bago pa ang Aya, matagal na ang banda nila. Their band name before is Eros. Eros, yes. Diba? Well,
Alam kong excited na ang lahat for the prizes this evening. At para ma-receive yung prizes na yon, since dumarami at dumarami pa tayo ngayong gabi, palakpakan natin ang isa't isa. Tagboan Village, ngayon kailangan nating i-refresh ulit. Paano ba tayo makakasali sa raffle? Step 1, ilabas ang iyong mga cellphones. Pumunta kayo sa inyong Facebook account at hanapin ang live post ni Attorney Son Legacion. Alright? Ang kanyang FB page is Mayor Nelson Legacion. Hanapin nyo ang kanyang post na live with the caption, Lilipad ako para sa'yo. doon tayo pwedeng manalo for this raffle. Comment down your at-the-moment photo. So, yung mga photo nyo ngayon, comment down yes. and use the hashtags Tagboan Music Arts Food Fest, Tagboan Fest 2024. Peña Francia Festival 2024, Peña Francia 100. Nagayon. Nagana us wag pa. Yan. So yan ang kailangan nating ilagay sa ating comment sa live ni Attorney Son Legacion for you to have a chance to win exciting prizes. Exciting kasi hindi natin nakikita rito eh. And of course, Tito Mark, Yes. ulitin din natin ang ating mechanics for the raffle. Kasi get a chance to win aside from the prizes na meron tayo, madami pang nag-aabang na surpresang papremyo. Tama. For At the first step, Tito Mark, again, we have to go to your Facebook, search the Mayor Son Legacion page na naka-live po siya ngayon with the caption, Lilipad ako para sa sa'yo. iyo. So Again? once na nasa live na po kayo ng Lilipad ako para sa iyo sa Facebook ni Mayor Son Legacion page, just click the live and comment your selfie, copy-paste the hashtag na nasa live na rin ni Attorney Son Legacion. Yan. So comment down your ATM, your at-the-moment photos, okay? At the moment photos. At ngayon naman, DJ Chichay, kanina naglakad-lakad ako dyan, naikot-ikot. Yes. Nandito na pala ang ating Coca-Cola truck. Ayon, sa gilid, you can have your snaps. There sa ating Yes. Coca-Cola, we have a Coke Studio live performance tomorrow. Also, we have dito, nandun yung mga games. May video kay pa pala silang nakaset up doon. So, just kindly visit dito, subscribe, and check their promos for you to win exciting prizes also. Tama yan, Tito Mark. At alam kong handa na rin ang lahat dahil ang susunod na banda na magpe-perform ang pinaka-abang-abangan ng lahat. Pwede ba ngayong nating gabi. tawagin ulit? Dito yung rock. Marami-rami na dito. Dito yung steady, okay? Let's DJ say Chichay. rock! Steady! Steady Naku, lang tayo. Steady lang tayo na ng talaga. paunti-unti, So okay? to check their energy one more time, when I say rock, I want everyone to say steady. Yes. Everybody, are you ready? Say rock! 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 Now, here's the catch. Dahil energetic na ang lahat, we're going to play a mini-game. Mini-game lang to kasi bagong-bago tong game na to, DJ Naku, Chichay. mukhang mahirap Bagong-bago. yan. Okay, ito ang tinatawag na napakabagong game, Bring Me. Very Hey. easy. Pag nabigay Alright. nyo ang kailangan namin, automatic, may papremyo kayong marireceive. Kailangan pumunta sa unahan. And we're gonna be assisted. Dito po, nandito sa babaw. Assisted tayo ng ating production team for our first item. Yes. By the way, we have our doors sa area na ito. So, isa-isa lang ang pwedeng papasukan ng dong area. Yes, and ingat-ingat lang po tayo. Again, Yeah. let's enjoy responsibly. Tama yan, First Tito item, Mark. DJ Chichay. Tito Mark, first item Ako is... na ba? Okay. Ang first item natin, bring me dito. Bring me lipstick na pula. Na pula. Lipstick na pula! Bring me lipstick na pula. Lipstick na pula! 5, Hindi pa pwedeng nakakabit na sa lips ko. Ay, mukhang eto na. Ang Do-double bili- check. Opa! Do-double check natin. Ingat lang, ingat lang. Lipstick na pula! Pentel Is pen it ata red yan. Pentel lipstick? pen. Oh, tinray. Ay, tinry naman. Pasigurado! Tama ba? Tama? Thank Alright, you you so much! win movie cards. 500 pesos worth
Wow! Viva 1 Subscription for 5 months! months! Nako, maraming salamat Viva 1 for that raffle prize. Next And of item, course, DJ for the Chichay. next item, Mhm. everybody bring me! Bring me! Bring me! Bring me! Bring me 1,000 pesos cash! 1,000! 1,000! Buo! Buo! 1,000! Ayan na may lumalapit na! 1,000! 1,000! 1,000 tagpipiso! Hoy! Nauna! Buo pala, okay. Ayan sir, nandun sila. Napaka-competitive. Nauna. Sumayaw na siya kanina sa Maybe This Time. Lumaban pa sa Bring Me. Thank you for participating. Again, binulsa na ba? pagpamigay ang kailangan. Thank you na. Thank you. Our last item. Next item. Ikaw na? Ako na? Your turn, Okay. Tito Mark. Bring me. Nako, baka dumugin. Nako, baka Bring me kunin. mineral bottle cap. Bote! Mineral bottle cap. Bote ng Cap. tubig! Bote ng At tubig. nag-join ng Pro Team! There po, dyan po tayo. Mineral bottle cap. Mineral bottle! We have a winner. Oh, we have a winner. Nandito We sa already unahan. have a Nandito sa winner. unahan. Ayan, enjoy your Viva 1 5-month subscription. And of course, for Tito free. Mark, Yes. dahil nakikita kong energetic Ganda nga, din oo, ang yeah. lahat, we'll give another Viva 1 5-month subscription One more? sa energetic ngayon. Okay. Everybody, Tito Mark, Mhm. are you ready? Naguanyo! Let's make some noise! Yung pinaka-noisy yung mananalo. Gusto ko ng mas louder pa. Everybody, Mukhang nasa likod eh. Nasa likod let's make some noise! Oh, wow! Pero alam Wow! nyo, ang energetic daw makikita natin once we're going to do the mob once again. Everybody, sa mga bagong dating po, for the first step, eyes on me. Yes. For the first step, all we have to do is clap our hands in the air. All together on my count, in 3, 2, 1, and clap your hands in the air. Very good. Let's get loud! Come on, everybody, clap your hands! Doon sa likod. Doon sa Bancheto. Clap your hands in the air! Doon sa may dito area. Dance tayo. Here we go. Bibili Let's kami. get single, single, double, double. Yehey! Everybody, hands up! Pwede bang couple? Pwede couple? Yeah. Oh, mukhang meron tayong couple. Let's get up and down. Higher, everybody! Yay! Alright! Very good. May nakita akong couple. Couple Yeah. ang energetic natin. Pwede bang couple? Pwedeng couple? Direct, pwede bang couple? Pwede Wow. daw ang couple. You're gonna enjoy Viva 1 5 months of subscription for free. Yes. Without further ado, Tito Mark, who's our winner? Ayon ang ating winner. Naka-white and polka dots and black. Okay, come on in. Yehey! Wala pa tayong masigabong palakpakan dyan. Alright. Naga, ang ganda-ganda natin. And alam mo, Tito Mark, while we are also getting ready, alam kong excited na rin sila sa ating susunod na banda. Yes. Energy check na muna tayo. Gusto nyo bang marinig tayo ng Rocksteady tonight? Are you ready for Rocksteady? Gusto nyo bang marinig tayong tinatawag ang Rocksteady tonight? Sige! Naguanyo, are you ready to rock the stage? Let's make some Noise! Alam ko handa Alright. na, Tito Mark. Raraffle tayo. We'll do while the they're setting up. raffle. Everybody, eyes on the lead wall, please. Sino kaya ang unang nanalo sa roleta? Spin it! And of course, the winner may claim the prize Dito sa baba. Alright. sa ating Sapio office. Again, we have Namit Bancheto. We have Arts Fest. Yeah. RJ RJ Colokit. Colokit. Nandito pa. Congratulations. Dapat nandito. We RJ! count. Bilang tayo ng 10. Ayun na siya. And he's wearing Nagayon t-shirt. Very
Very Nice. good. Nice. You can check on the Naga Tourism booth to have your souvenirs like that t-shirt. Congratulations, Okay, next. RJ. Next Our winner, next spin lucky it. winner. Spin it. Excited na ako, Tito Mark. Oo nga. Jerome Dominic de los Santos. Jerome Dominic de los Santos. Nasa gitna, naka-orange. Oh, blue and orange. Jerome Yan. Dominic. Jerome de los Santos. Jerome Dominic de los Santos. Ayan. Congratulations. Again, gentle reminder, clean as you go po tayo so we get to enjoy this night responsibly, okay? That is correct, Tito Mark. And one more time. Isa pa. Okay, one more. Naku, nakakakaba naman. Dapat nandito, ha? RJ Kolokit. Tapos na. Okay, Parang ang next. swerte mo naman, RJ. Grabe, ha? So, habol-habol pa tayo sa post. Yes, maaari pa po kayong Comment your mag-comment sa ating ATM. Facebook post. Ronabel Medina, San Juan. Congratulations, Ronabel Miss San Juan. Ronabel Medina San Juan. Nandito ba si Miss Ronabel? Ayan. Congratulations, Miss Nice. Ronabel. One more? One more. Very generous Isa pa? naman ang Okay, ating sige. team. One more. Let's have one more. Maaari pa tayo pong humabol. Thank you so much, Tito Mark. Ayan. Ko, ang ganda niyong tingnan on stage. Siniswerte. Rodeline Angeles. Rodeline Angeles. Congratulations, Miss Rodeline. Nasaan si Miss Angeles. Rodeline? Taas ang kamay. Miss Rodeline, nasa likod ka ba? 10, 9, Miss Rodeline. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala. Roleta, spin it. Spin the wheel once again. You can have also your Who photos will be taken it? dyan sa Coke truck natin. Yes, maaari tayong kumuha ng ating drinks or snacks sa ating Coke truck. Chin Wu. Chin in knit Tito shirt. Mark. Help Parang me. Chin Christine. Chin Christine. Nahulaan yun ni Tito Mark. Chin Christine. Sino ang Chin? Ikaw? Chin. Oh, nasa unahan. Congratulations. Nice. And I think, another one. Oh, siya pa rin yung before. Okay. Siya na rin ang before. So let's spin again. Spin. One more. Nikki Capistrano. Miss Nikki, Nikki Capistrano. Capistrano. Taas ang kamay. Congratulations. Nikki Capistrano. Okay, Miss nandito. Nikki Capistrano Yan. walking. Ingat, ingat. All right, congratulations, I think you're Miss gonna receive a Nikki. t-shirt from the Naga Tourism. Wow. Yes, That's a merch Nagayon. from Nagayon. By the way, all the Nagayon merch is available at Nagayon booth. Just visit the Nagayon booth. Yes, always use the hashtag Tagbuan Music Arts Food Fest, Tagbuan Fest 2024, Peña Francia Festival 2024, Peña Francia 100, Nagayon, Nagana, Uswag pa. Are we going to spin the wheel one more time? Isa pa, wow! Very generous ang Yes. Nagayon team. Who will be the next lucky winner? Maria Girly Silerio. Miss Maria Maria Girly Girly Silerio. Maria Siya ba? Ay, Girly hindi. Silerio. Taas ang kamay ni Maria, 10, 9, 8. Maria, okay. Oh, mukhang yamadong nandyan sa part na yan, ah. Nice. Congratulations. Oh, wow. Spin more pa rin po Spin tayo. the wheel again. Nice. 10 lucky winners pa lang kinuha 10. natin. Okay, let's spin it. Also, guys, do check your Facebook page for this upcoming film for next year. Plug na natin. This is Padamlagan. It's a Bicol film created by also a Bicolnon director named Jen Romano. Kailangan na kailangan po ang tulong na itong film na ito for next year sa Cinemalaya 2025. So you may check Padamlagan Facebook page on how to help
produced this film. Maraming salamat, Naga City. Wonderful. Tito Winner is Mark. Marvin J. Marvin J, congratulations! Parang singer lang, Marvin J. Let's Marvin J and get it on. Charot, iba pala yun. Marvin J, takbo na. 10! Everybody, help me count! Asa na? 10! 9, 8, Louder! 9! 7, 6. 8! Oh, 8 pala. 7, 6, 5, 5! 4, 3, Walking! 2. Marvin J! Taas ang kamay. 1, wala. Let's Spin it. spin the wheel! The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Legacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga, URC Flour, DLTB Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South Star Drug, Fieldworks Construction, Umar Residences, Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Dito Telecommunity, Moore State Company Incorporated, Moraville Hotels and Moraville The Garden, Caramel Bake Shop, Pucaris Rent, Sapphire Sponsors, Summit Hotel, Suzuki Philippines, Gateway Visa Solutions, Development Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, Jollibee, CTEC, Maritime Training and Assessment, Bang Inasal, Nature Spring, Philinvest, developer of Futura Monte Condominium, Villa Caceres Hotel, official residence of Miss Bicolanja candidates, Power Max Center, Firefly, official lighting partner, Ruby sponsors, Carl's Catering, Pepsi Philippines, SMC Tinaga, LCC Mall, Quantrix, Biggs, McDonald's, San Miguel Brewery, Smart, Inebra San Miguel Foods Incorporated, Mark Cafe, Food Panda, Fresh Deli, Hotel Sogo, Titi Mayora, distributor of Copico and Lay Mineral, The Isabel Hotel, Pierre and Ibon Tours, Bicol Isarong Transport System Incorporated, Aso Garden, Asog Vineyard and the Farmhouse, Patron, Palawan Pawn Shop and Palawan Express Pera Padala, Town Gas, PLDT, Dermise, Bunear Marketing, Vista Mall Naga, Century Pacific Foods Incorporated, Bigfoot Construction, East West Insurance, Landers, and TGP Party List. Chichay. Miss Rose Bibal! Rose Bibal. Rose Bibal! Come on in! Ayun, si Miss Rose Bibal. Careful. Congratulations! Again, this area is a no smoking zone, no vape zone. 6 more! At wow, dumadagdag pa ang premyo Dinagdagan na natin. ang papremyo! 6 more! 6 more. Lucky winners! Nice. Okay, spin it. Marlene Reyes. Miss Marlene Reyes! Wow, Reyes na naman. Miss Nako, Chichay. baka may entry. Marlene Reyes. Miss Marlene Reyes. Masabi ko Okay, pa, finally. Masabi ko, Manilyn Reyes. Eh. Kaya Marlene nga. Reyes. Marlene Reyes, Pero okay. hindi ko makakalimutan yung Marvin J kanina. Oo nga. That's Marvin J. Still have how many? 5 more. 6 more, okay. Marlene, Nandyan si Marlene. Nandyan.
Civic and Float Parade at Plaza Quezon. Also the Voyadores Festival Street Pilgrims Dance Competition. Also, we have here at Two night, more lucky winners Coke pa. Studio. Bukas na yan. Together with Alamat, Nika, Makino, Diwata, and Aya, of course. Nako, excited na ako Coke Studio. dyan. Tito Mark, another rock-rockan. Next is Miss Jessica Caganda Aguilar. Jessica Aguilar. Name Nasa pa kamay, lang, maganda na. Jessica, come on in. naandun. The black dress. Yes. And our last lucky winner goes Last winner. to... Nice. Batiin ko rin ang isa sa nakikinig na sa atin ngayon, Mr. Noah Sebastian. Kung nasan ka man sa ating crowd, together with his team. Also, syempre, ang ating team live stream. Ayan, ang ating mga live people on the internet. Hi, hello. At maaari pa kayong humabol dito sa ating Our last Balakas winner. Development Complex. Adlemi Rito. Miss Rito, Adlemi Rito. congratulations! Okay, ma'am. Ma'am with a hat. Adlemi Rito. Adlemi Rito. Adlemi Rito. Nasa likod po, nasa likod. Asa likod. Come on in. Alright, mga kapatid. Tagbuan Village. Okay? Gusto nyo bang marinig tayo ng rocksteady tinatawag sila? Gusto nyo ba? Are you ready for Rock Steady? Are you ready to rock with Rock Steady? I can't hear you. Siguro hindi pa tayo rinig, Tito Mark. Gawin ulit natin yung left and right rocksteady. Kasi naman, for information ng lahat, nandito na po sila sa area. Yehey! Are you ready for Rock Steady? Sabayan natin ha. On my left, we say rock. On the right, we say steady. 1, 2, 3. Louder! Louder! Pancheto Pips, louder! Nako. Palakpakan tayo! Alam kong excited na. How about this time? Are you familiar with the wave? The human wave? Familiar ba sa wave? Wow! Very good. So on this part, everybody Dito, want to you... magsisimula. Yes? Raise your hand, please. Pakitaas ang dalawang kamay. Very good. So going to this side. Papunta Alright. dito. Aalon tayo ngayong tagbuan. Yes! Let's do a human wave! Everybody, right hand, hands up! Hands up! Hands up, hands up! Kaway-kaway sa camera! Let's practice the wave! Kaway-kaway sa camera! Everybody, wave Kaway-kaway na muna sa tayo! live stream! Say hi! Oh! One more time, say hi! Hoy! Hoy! Say hi! Hoy! When I say Uragon, you say Nagayon! Uragon! Nagayon! Uragon! Nagayon! That's the energy. Let's do the wave. Everybody from this side, follow Masaya my to. hand. Masaya to. Follow my hand, okay? Everybody follow our hand. Okay, Hands simulan up. natin dyan. Let's do Chichay. the wave. In 3, 2, 1, and Way! Ang ganda, Naga City! One more time. When I say wave, kung nasang area, dapat may hiyawan. Hiyawan! Everybody on my count, hands up. Let's do the wave. In 3, 2, 1, and... Way! I can't hear you. One more time. 3, louder. 2, 1, and... Very good. How about from this side going to here? 3, 2, 1, and... One more time. I can't hear you. In 3, 2, 1, and... DJ Chichay, nandito ako sa baba. Hinahanap po ako. Tito Mark. Kasi naman, yung may pinaka-energetic na wave, bibigyan natin ng 1-month subscription from Viva One! Everybody, are you ready? Mukhang maglilibot ang iyong Tito Dark. Alright, Everybody, hands up. hands up! Hands up. Hands up! All together. Kitang-kita Let's sa say- likod! Very good. Let's check your energy first. Uragon!
can't hear you. Oragon! Nagayon! Clap your hands, come on. Alright! Let's dance! Everybody, Let's clap your dance! hands. Maglilibot! Clap your hands. Woo! Oh, ingat, ingat, ingat! Here we go. Let's get single, single, double, double. I can see your hand. Let's do the wave. Eto na ako! Ready? Wow, fun run, fun Two, run! one, wave. Wave! Wave! Wave. Wave tayo! Wave! I Oy, can ganda! hear Nice! Everybody. Alright! And of course, Alright! DJ, let's do the wave. Dito, Mark, one more time. From this side. 3, 2, 1. Wow! Parang artista lang. Sige, wave! Wave tayo! Wave tayo! Lalakad ako! Alright! One more time. Ang saya! Let's get up. Nice! Wave your hands. Come on. Woohoo. Everybody, Alright. let's get up. Wave your hands. More! Let's get Yeah, shot. yeah! Very Alright! good. Wala pa tayong palakpakan na may kasamang hiyawan. Yes! Kasi nakapag-fun run ako! Biruin mo si Tito Mark nakaabot hanggang dulo. Ang Nakapag-fun run tayo! Tito Mark. Grabe! ang sabi This is nga nila, Naga! Sir Teddy, this is Naga City for you! Yes. And of Oh, course, hey! nako, Wow! very generous ang Naga City dahil another merch will be given sa Yes. my most energetic Yes. wave. Sasayaw tayo! This Again! time, everybody, let's do a different wave. Kung ang ginawa natin is from here and going to there, this time papunta tayo sa likodan. Hands up and down. From here, going to there at pabalik. Ready? 3, 2, 1, and wave! Roll! Very good! Pabalik! Yay! And wave! Wave! Everybody Yay! wave! All right! All right! All right! Para ako si Willie ah! Bigyan ng jacket yan! Eto na! Yehey! Yehey! Tito Yehey! Parang nag-enjoy Alright. si Tito Mark habang nagpapamigay siya. Sabi niya, yay! I know everyone is having fun. But rock steady! This is Naguenyo! My energy! Papa kayo! Wow, para tayong Party rockstar kanina. people! My energy! Papa kayo! Wow! Maraming salamat Tagpuan Village for your warm welcome sa lahat ng ating artist, OPM artist dito. We have a more every day hanggang September 21. Nako, mukhang handa na ang Rocksteady. Tito Alright. Mark, are you ready? I'm ready. I am ready. Ganito ang gagawin natin, guys. Palabas ng phone, flashlights, bawa ng flashlights. We would like to ask everyone to turn on your cell phone flashlights, please. Palabas ng phone. Everybody, Pakitaas we yung want flashlights. to see your phones Pakitaas in yung there. flashlights. 5, 4, 3, Everybody, 2, hands up. 1. Let's dim the lights. Let's dim the lights ng Let's onte. dim the lights, please. Okay na yan. Taas lang yung lights natin, okay? Alright. Roo. Everybody, hands up with your cell phone flashlights. We want to see your phone lights. Sabihin natin, rock! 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 Ladies and gentlemen, it's a Filipino rock band known for their catchy, energetic music, blending alternative rock, pop, and punk influences. Formed in 2003 and gained popularity in the Philippines with hits like Lagi Mo Na Lang Akong Dinededma,
Ngayon, hindi tayo dead ma! At bukod dyan, isa rin po sila sa nagpasikat ng Superhero! The band's lead vocalist, Teddy Corpus, is also well known for television personality appearing on shows like It's Showtime. Alam nyo guys, gusto kayong makita ni Sir Teddy with your lights on. Pakitaas yung mga ilaw Everybody, natin. hands up! Alright, baba ko na to. Napakaganda yung tingnan guys. Kahit doon sa Namit Bancheto, True. we say rock! You say steady! Rock! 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 Ganon yung lights. Ganon yung lights. Rock, steady, rock, steady, rock, steady, rock. Very good ang lahat. Wag na Handa natin- na ang Bicolanos Nagueños to welcome the Rocksteady. So Okay. everybody, Rocksteady would like to see your phone lights. Please. Gustong makita lahat ng yung cellphone at ilaw. Very doon, good. kailangan natin malakas na ilaw doon to welcome our guest artist for tonight. Taas nyo yung mga ilaw nyo, taas nyo. Alright, doon sa likod, doon sa may booth, taas nyo. Very good. So Nagkakaway. lovely to Hello sa see. ating tech team at the back. Diyan din, sa side na yan, taas nyo, taas nyo. Very good. Everybody on this part, kung kanina nag-human wave tayo ng kamay, now we want to see your wave using your phone lights. Okay? Everybody, as you wave your phones in the air, you say, make some Rock. noise. Ingay lang. Ready? Okay, hiyawan lang tayo On ha. this side, ready to make some noise for Rocksteady. In 3, 3, 2, 1! Very Pabalik! beautiful! Pabalik! One more! Nice! Palikod! One So more! lovely! I know everyone is excited to welcome the one and the only Rocksteady Tito Mark. Pero Wow. bago natin tawagan, ano ba ang mga kakaabangan na events na susunod ngayon? Bukas, we have our Coke Studio. On the 21st, we have Maki. Sama-samaan po natin si Maki. Eto na, may go signal na tayo. Okay. Sige, sige. Dagdagan pa natin. I think medyo Paki-on mahina pa ang inyong kanina. mga cameras. Paki-on ang inyong mga cameras. Paglabas ng Rocksteady, do a selfie. Bahala kayo, mag-video kayo, and then ipopost natin. Use the hashtags Tagboan 2024. Yes, and of course, Tito Mark, mamaya pag tumugtog na ang Rocksteady, feel free to show your groove and your energy. Makirak-rakan, makisayawan, makiheadbangan together with Rocksteady. We say thank you sa lahat na nandito ngayon. Nag-stay, we have a good weather. Maraming salamat. Without further ado, hinga lang muna tayo. Alam kong excited na ang lahat. Konting-konti na lang. Are you ready for Rocksteady? Konting-konti na lang. Sabi nga nila, we have to call them. Konti na lang talaga. Tawagin natin ang Rocksteady all together. Say, Rocksteady! One more time, say, Rocksteady! Kaway-kaway yung mga Handa na. bandang sumasabay sa kanta nila, mga 90s. Kaway-kaway! Hindi na Nako! tayo tinedma! Ang Nandito sila! dami palang 90s. How about the 20s? Ang sabi nila, kahit ang 20s energetic, ang ating mga 80s hindi daw magpapatalo. Hoy! Nandito ba ang ating mga 80s? 80s! Wow! Yes! At halos 2 dekada na tayong hinaharana ng kanilang mga obra. Kaya konti na lang talaga. Naku. Makikita na natin sila. At habang naghahanda rin ang ating pinakahihintay na banda, let me share with you all na ang aking kapartner ngayon, host today. Pero sa Friday, isa po siya sa ating mga performers. Yehey! Yehey! See you on Friday. See you on Friday.
Okay, sige. Ready lang with your cameras, ha? Ready with your cameras. Final touches Ready na para rin sila. very smooth ang presentation natin ngayon here sa Tagboan. Naghahanda na ang Rocksteady. But how about you, Nagueños? Are you ready to make some noise? We say rock! Rock! Ang sabi nila, Tito Mark, sa rakrakan, hindi mawawala ang hiyawan na may kasamang talunan. Makikita natin yan mamaya. Yes! Makikita natin yan mamaya. So again, enjoy responsibly. Play go tayo. And we enjoyed all the perks and all the promos provided here at Tagboan 2024. Palagay ako ng top 1, top 2 dito sa monitor ng drama. Ayan na. Check. Hey. Konti na lang talaga. Hey. Check. Okay? Okay. Ah, Ako, na-excite na ako. Ano kaya ang binulong ni Tito Mark? Check. Oo nga. Oo nga. Check. Are you ready for Rocksteady? Check. When you say yes, I want to see your hands. Say yes! Are you ready? I can see your hands. Tago muna natin. One more. Natuwa ko. Sabi ko yes. Sabi nung nagtaas. Everybody! Are you ready for Rocksteady? Are you ready for Rocksteady? Hanggang sa Bancheto, Nice Marinig, are you ready for Rocksteady? Nagueños, we can feel your excitement and energy sa kabila ng maulan na panahon. We are all gathered here today. Kaya dahil dyan, gusto kong makarinig ng isang masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan! Yay! Pakitaas ang iyong cellphones at ilaw. Everybody hands Turn on up! your videos. Ladies and gentlemen, it's showtime! Ready, set, rock, steady!
pagising mo'y babango ng umaga. Dala ang pag-asa na matagal na nawala. Bukas sa pagising mo'y wala na ang problema. Limot na ng panahon at inanod na ng alon. Handa ng tawirin, handa ng harapin ang mundo. Kaya't gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukang pakinggan ang tinig ng karamihan, boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Hey! Come on! Bukas sa pagising nyo'y sisikat din ang araw. Dala ang pag-ibig na matagal na hinintay. Kung sakali bang dumating na lumipas ang panahon, iyo pa rin mararamdaman, doon pa rin ang apoy. Handa ng kawirin, handa ng harapin ang mundo. Hoy! Kaya't gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukang pakinggan. Tinig ng karamihan, boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Wow, hindi na mangangamba, hindi na malulumbay, hindi na matatakot ang puso na muling magmahal at tumibig na lubos. Lumipat patungo sa iyong tabi. Kaya't gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukang pakinggan ang tinig ng karamihan, ang boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Take it away, Bonnie Jubin, come on! Come on! Come on! Kaya't gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukan pakinggan ang tinig ng karamihan, ang boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na, yeah. Kaya't gising na, kaibigan. Hey! Buksan ang iyong isipan at subukan pakinggan ang tinig ng karamihan, ang boses ng puso nyo. Gising na, kaibigan ko, gising na. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Hello po, Madla Bibol. Magandang gabi po. Happy Final Francia Festival po sa inyo. Maraming salamat sa pag-invite sa Rocksteady.
Hello po sa lahat ng mga gamers din dyan, lahat ng mga nagko-codem dyan, tol. Rock and roll sa inyo. Pasasayahin natin tong gabing to. Anong gusto nyong kantahin namin, tol? Ha? Ha? Ayoko! 2024 na, Jopay pa rin yung nire-request nyo. Pinapaglaruan nyo yung mga feelings namin mga lalaki. Jopay! Ng teteng. Magpakailanman! Yan, ganyan. Dapat ganyan. Anong mga pinagre-request nyo? Superhero! Yan. May Eunice kumanta nun, Jopay. Hindi kami yun. Ayun o, laki-laki ng logo namin, no? Rocksteady. Tapos... Ayoko. Hindi niyo ako mapipili. Jopay. Hindi kami yun. Rocksteady kami. Hindi kami mayonnaise. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dada. Di tayo aalis tayo. Ilakas nyo! Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo aalis tayo. Okay na kayo doon? Ayos na kayo doon? Okay na? Masaya kayong ginaganito niyo yung feelings namin. Alam niyo ba na delay pa kami kanina? Bibidyoan ko kayo, tol, ha? Pakita nyo sa akin kung gaano kalapad yung energy ng Madlang People dito sa Peñapran. Taas ang kamay, Madlang People! Oy, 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 oy! Oy, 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 oy! Oh! Oh! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! Balot! Balot! Ano ba lahi, ano bang kulay? Sama-sam umulan ba? Ano mang hirap ng buhay? Tagumpay, ituloy lang ang sipag. Sa duloy, tasabay! This is your show. Magpasikat na, dahil dumalon, dahil sumigaw. Maghawak-hawak tayo'y sumayaw. This is your show, this is your time. Magpasikat na, That's right. That's right. Welcome to my vlog. Please like, share, and subscribe.
Okay na kayo, tol? Ayos na? Ano bang gusto nyo kantahin namin? Superhero. Ano pa? Leslie. Next song namin para sa lahat ng mga tomboy na two-timer at manloloko para sa inyo to. Tandaan nyo, hindi lang babae, lalaki ang manloloko. May mga tomboy din na manloloko. Tandaan nyo. Title ito, Leslie, para sa inyo lahat. Let's go! Hey, hey, hey! Nung unang magkita, talagang trip na kita. Laging tulala, tinititigan ka. Makalipas sa ilang buwan, dahil love na ako sa'yo. Di na pinaliban pa magtapat, ngunit nagaling ka nang sabihin ko na mahal kita. Ngunit sabi mo, di mo ko gusto, dahil di tayo talo. Sabay-sabay! Di ko Leslie siya, pinaasa lang ako sa wala. Ang oras ko talaga, di na ako nadala. Ang trip niya, chicks pala, wala tuloy ko na wala. Nagpadala sa hanga-hanga, akala ko tuloy tayo na. Ngunit di wala, meron kang iba. Nahis ko pa lang nung una, ngunit ako'y nagtanong sa'yo. Hey! Ano ba meron siya na wala sa'kin? At nagalit ka nang sabihin ko na mahal kita. Ngunit sabi mo, dahil di tayo talo. Sabay-sabay! Di ko nahalata, Leslie siya, ako tanga. Pinaasa lang ako sa wala. Ang oras ko talaga, di na ako nadala. Pala, wala tuloy ko na wala. Come on, Jimmy! Hey! Let's go! Wala akong alam-alam at wala rin akong kabuwang-buwang at ibig sa hindi sumaging sa aking isip o kahit nasa managinip. Ngunit ako sa iyo'y nainip, kaya't ang puso ay pinilit isingin. Subalit ang kakasabi sa'yo, ang lahat ay nagbago ng laho. Naglaho! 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 Ba't kayo sumusunod? I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. All we have to do is run. I'll be the princess. Baby Jack, ang bobo ko talaga. Di ko na
talaga. Ang bobo ko talaga. Ang bobo, ang olats. Ang bobo, ang olats. Thank you! Maraming salamat. Okay na yun, Tol? Okay na kayo doon? Di ba? Sige, sige. Next song namin, lagi namin kinukwento to, para sa lahat ng mga naniniwala sa forever para sa atin to. Taas sa kamay ng mga naniniwala sa forever. Oy, ba't konti lang kayo? Ba't di kayo naniniwala sa forever nyo, Tol? Kung ano yung pinaniniwalaan nyo, yan yung magkakatotoo. Gusto nyo ba yan? Ayaw nyo, di ba? Malay mo, hindi mo alam, Tol. Katabi mo lang yung forever mo. Oh. Malay mo, hindi mo alam. Nasa likod mo lang yung forever mo. Ayaw mo lumingon, di ba? Kasi kinikilig ka. Baka makita mo siya. Malay mo, hindi mo rin alam. Yung forever mo na nasa likod mo. Nasa likod din niya yung forever niya. Dalawa pala kayo, hindi mo alam, Tol. Huwag ganon, huwag ganon. Pakipatay nga tong ilaw, yung ilaw. Patayin nyo nga yung ilaw, yan. Mapapatay ba to yung mga ilaw dyan? Yeah, patayin nyo. Yan, patayin mo pa to. Tapos, yan, labas yung mga cellphone yung ganyan, tapos ilagay nyo sa flashlight na ganito. Kunyari, nasa concert tayo ni, Beanie. Concert ng Beanie to, kunyari. Yan. Ganyan nyo lang. Bibidyoan ko lang kayo. Title nito, Magpakailanman. Para sa lahat ng naniniwala sa forever, para sa atin to. Cause you're a sky, full of stars. Cause you're a sky, full of stars. I was standing all alone against the world outside. You were searching. Sabay-sabay. Ito na talaga yung song. Ito na talaga yun. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Babagal lang mga paa at malalabo ang mata. Di mamamalayan ang pag-ikot ng mundo. Woo! Darating din ang panahon ng malalagas ang buhok. Balat ay kukulubot at makukuba ang likod. Ngunit di malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Magpakailan
Sabay-sabay. Panahon, mga araw ay daraan, ang mundo ay papanaw, di ngunit hindi ang aking puso, ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. Let's go. Darating din ang bukas na tayo'y gugupas. Ang buhay ay magwawa. Puro putik pala rito. Sama ang gunita, ngunit hindi malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Magpakailanman. Sabay-sabay! Panahon ay lilipas, di mga araw ay daraan, ang mundo ay papanaw, di ngunit hindi ang aking puso, ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. Para makita ko na mga dito sa likod. Let's go! Come on! Habang buhay kitang mamahalin, habang buhay kitang hihintayin. Pabalik tayo dito. Habang buhay mahalin, magpakailanman. Sabay-sabay! Panahon ay lilipas, di mga araw ay daraan, ang mundo ay papanaw, di ngunit hindi ang aking puso. Panahon, ang mundo ay papanaw, di ngunit hindi ang aking puso, ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. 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 Wish 101.1 for what? Maraming salamat. Thank you so much. Request. May mga request pa kayo? Anong gusto niyong kantahin namin?
Mayor Nelson Legacion, maraming salamat. Mga LGU, maraming salamat. Thank you so much. Again. Meron ba dito may birthday? May birthday. Sino may birthday ngayon? Ah? Sino? Birthday mo? Ngayon mismo? O ano ngayon? Happy birthday, pare. Happy birthday. Happy birthday. Sino ba? Sino may mga birthday dito? Happy birthday, lahat ng may mga birthday dito. Sino ang mas madami? Babae o lalaki? Ha? Sino ang mas madami? Babae o lalaki? Ito, totoo to ha. Totoo po to. Nasa statistics to ha. Okay. I-look up nyo kung gaano kadami ang mga babae sa lalaki. Ha? Mas madami ang mga babae kaysa sa lalaki. Mas madami. Sigaw nga yung mga lalaki. Sigaw ang mga babae! Kita nyo? Ang sakit sa tenga, di ba? Para akong nanood ng Bini. Ang sakit sa tenga ng mga babae to. Ang lalakas ng boses nyo. Eto, totoo to. Alam nyo kung gaano kadami ang mga babae sa lalaki? Meron kayo idea? Wala. Bibigyan ko kayo ng trivia ngayong araw na. Wala kayong idea. Ganito kadami ang mga babae sa lalaki. 6:1 ang mga babae sa lalaki. Alam nyo kung gaano kadami yon? Kung may 100 lalaki, gaano kadami ang mga babae? 600. Kung may 1 million na mga lalaki, gaano kadami ang mga babae? 6 million. Ganong kadami ang mga babae sa lalaki. Isa lang ibig sabihin yan kung mas madami ang mga babae kaysa sa ating mga lalaki. Ibig sabihin yan, mas madami ang mga babaeng manyakis kaysa sa lalaki. Uno, dos, tres, cuatro! Dead talaga ako sa mga pakemot-kemot mo. Kapag ikaw ay humingiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ay yung labi, kailangan ko ay yung piski. Kailan kaya kita ba uuwi? Sige na! Roon pa man ikaw na talaga, pangarap ko sa tuwi-tuwi na. Kailan kaya kita ba i-score? Kailan kaya kita maaarbor? Kailangan ko ay yung labing, kailangan ko ay yung piske. Kailan kaya kita ba iuwi? Sige na! Mahibo naman, mahawak naman, di na kita masasingan. Wabas! Come on! Okay, tagal ko nang hinihintay. Patay na patay, tululaway, na inaasam, na makamit ang matamis mong yeah! Kainis lagi mentis ni Makis. Wala sanang mapagkabalang Manyakis! Pag lumakad ka, ika'y nakakatukso, nakakawaliw ang bewang mo. Ako'y nagtsitsahe, lumapit sa'yo. Masyadong sauce, mga forma mo. Kailangan ko ay yung labi, kailangan ko ay yung biske. Kailan kaya kita ba iuwi? Sige na, sige na! Pahipo naman, pahawak naman, di na kita masasayan. Lahat ko ay yung labi, lahat ko ay yung pisik. Lahat kaya kita ba iuwi? Sige na, let's go! Sige na, lahat ko ay yung labi, kailangan ko ay yung piske. Kailan kaya kita
your way. Sing it out, sing it out. Sing it out, sing it out. Mamaya, mamaya. Sing it out, sing it out. Gayo na, gayo na. Mamaya, mamaya. Sing it out, sing it out. Gayo na, mamaya. Sing it out, sing it now. Sing it out, sing it out. Rock and roll, Madla people! Maraming salamat. Thank you so much. Rock and roll sa inyong mga The People. Again, pakilala ko lang yung mga kabanda ko. Bago ang lahat, palakpakan niyo po. On our lead guitar, si Juben Pilingon, ang aming gitarista. Isa sa may mga pinakamabilis na daliri sa balat ng planet Earth. Wow! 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 Palakpakan niyo mga kaibigan, Juben Pilingon na lead guitar. Lahat ng kaya kong sabihin, kaya niyang gawin. Nakita niyo na? May pasobra pa yon, ha? Hindi ganun yun, tol. Palakpakan niyo on our lead guitar. Ay, lead guitar. Palakpakan niyo on our drums. Jeff Cucuyo, ang aming drummer. Tug-tug-pak! Tug-tug-pak! Basic. Hey! Doon na tayo sa letter B. Boom, boom, bak! Brag, brag, bak! Eh, basic. Tug-tug-tug-tug-bak! Tug-tug-tug-tug-bak! Hey! Palakpakan niyo mga kaibigan, Jeff Cucuyo on the drums. Palakpakan niyo on our bass. Christian Sindigo ang aming bassist. Dum-peng, dum-dum-dum-peng-peng. Medyo mali. Pakinggan mo mabuti kasi. Dum-peng, dum-dum-dum-peng-peng. May peng-peng sa dulo. Dum-peng, dum-dum-dum-peng-peng. Yan. Basic. Sing it up, people. Let's get on dance. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sing it up, people. Let's get on dance. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Shake it out. Let's get on dance. Shake it out. Let's get on down. Up! Hoy, tapos na! Basic. Ako nga po pala, baka hindi niyo pa ako nakikilala. Magpapakilala lang ako sa inyo. Baka lang po. Baka lang hindi niyo ako nakikilala. Nakita niyo naman yung pangalan namin doon. Ako nga po pala si Bamboo. Maraming salamat sa inyo.
to a TV. Ganun ba rin? Sa dilim. Bawal sige ko ang piso sa bawal lumuluhang duga. Alay ko inugo, may kasama kakabating kaibigan. Agad ako'y humihinga, may mga sabay-sabay. Sinong sawa, sinong galit, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay na. Basic. Okay na kayo doon, tol. Aray ko, putang ina. Okay na kayo doon, tol. Lalaki ka, tol. Okay lang ba sa inyo magre-reggae-reggae lang kami, ah? Imagine nyo na lang hindi putik yan, tol. Imagine nyo na lang nasa white sand tayo, white sand. Tapos, nasa tabing dagat lang tayo. Imagine nyo, lahat ng babae nakatubis. Tapos imagine nyo, lahat ng lalaki may abs! Basic. Tatin ito, sama-sama para sa ating lahat. Taas ang kamay, taas ang kamay. Sama-sama tayo, Peña Francia 2024, let's go! Rasta ba ni mga brace, ni mga naman, sharaba, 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 sharaba. Come on, come on. Well, you done me in your bed, I felt it. I tried to be chill, but you're so hard that I'm melting. Felt right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done, be giving it my best. It's that they gotta stop me, but divine intervention. Rocking it again, my turn. Come on! Doing some not some better. It cannot wait. I'm your hostess, no need to complicate. Our time is short. This is our fate. Kumuha kang inumin, upo ka sa buhangin, hinga ka ng malalim. Problema ay limutin mo, kalimutan ang lumbay, may tawanan, walang hubay. Ang baso ay naghihintay, sige bye, itagay nyo na yan. Para tuloy lang ang ligaya. Hey! Sama-sama tayo sa ilalim ng araw, magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan muna. Sama-sama tayo sa gabing walang hanggan, bilog ang buwan, magkantahan. Tayo lahat magbasa sa Peña Francia. Oh yeah, that's right. Come on, come on, come on. Today I swear I'm not doing anything. I just
just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up the phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. One more time, nothing at all. Labas yun ang pulutan, sagot namin ang tugtugan, tuloy lang ang kantahan. Dito wala tayong iwanan. Ano bang hinihintay? Itaas ang inyong kamay, taas kamay, iwagay, wal kaliwat kanan, left and right. Oh, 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 oh. Sama tayo sa ilalim ng araw, magkandahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan muna. Sama-sama tayo sa gabing walang hanggan, bilog ang buwan, magkandahan. Tayo na at magbasan sa dalampasigan. Take it away, Body Tribinator! Hey! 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 Ladies and gentlemen, please welcome Christian Sintico in the house. Come on. Magbuhat pa tayo sa gitna, konting ingat lang baka masunog ang mukha. Malapit na ang dumilim, baka tayo madapa. Kailangan lang ng liwanag para lalo masaya. Dilit na dun sa dagat, wag na tayo lumaboy. Inuman na lang tayo, dito natin ituloy. Ito na ang langat, dito na si Maloy. Isahan na natin to, maglaro na ng aboy. Oy, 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 oy. Taas ang kamay ng gustong maglaro ng aboy. Oh yeah. Sama-sama tayo sa ilalim ng araw, magkandahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan muna. Sama-sama tayo sa gabing walang hanggan, bilog ang buwan, magkantahan. Tayo na at magbasan sa dalampasigan. Oy, taas ang kamay, pisan, pisan. Let me see you, pisan, peace, come on. Every color, every hue. Take a slide. Take a look at the kaleidoscope, make it round. In this world, kaleidoscope world. In this, halina't sumayaw. Maghawak-hawak ang kamay. Kabayabaan, peace and love, peace and love, peace and love, yo. Come on, kabayabaan. Ooh yeah, kabayabaan. Peace and love, peace and love, peace and love, yo. Come on, kabayabaan. Ooh yeah, lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa lik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa lik ng langit. Bilog na naman ang buwan. Taas ang bilog, taas ang bilog. Ilabas yun na ang kalokohan. Tatlong bilog, tatlong bilog, tatlong bilog. Huwag napipigilan pa mga toyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog.
Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. One more time! Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, kahit ako'y makasalanan nila lang. Lord, pagkat ako'y makasalanan, Lord, patawan. Pagkat ako'y makasalanan nila lang. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang Japan. Nasa'yo na ang lahat, nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang Japan. Nasa'yo na ang lahat, sa huli palagi. Hanggang sa huli palagi maging sa'yo. Mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Kasi oh baby, love yourself. One more time. And if you think that I'm still holding on to something, I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no call, and now you're looking pretty at a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. Sabay-sabay! So baby, over that I know you can't afford. Buy that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. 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 Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan muna. Sama-sama tayo sa gabing walang hanggan. Ilog ang buwan, magkantahan. Tayo na at magkantahan dito sa Peña Francia. Tagbuan! Thank you so much. Tol, ang daming kanta kaagad nun. 16 in 1 yun. Tapos na kami. Ha? Ha? Hindi pa ba? Alam ko, tapos na kami. Alam ko, tapos na eh. Sige, next song namin. Next song namin para sa lahat ng mga kulot.
Taasan kami ng mga kulot. Konti lang ah. Tandaan nyo. Tandaan nyo. Lahat tayo dito kulot. Yung mga bata, maintindihan nyo rin paglaki nyo. Maintindihan nyo rin yan. Huwag nyo muna intindihin ngayon. Pero lahat tayo, pupunta tayo dyan. Ni isa dito. Wala ni isa dito ang straight. Lahat tayo dito, kulot. Tandaan nyo yan. Yung next one namin, lagi nyo tatandaan. Sa buhay! Ay, weather. Ano, okay ka na? Sige. Lagi niyong tatandaan, hindi lahat ng kulot salot! A 1, 2, 3, pow! Bisan ako ay nagpunta sa mall. Nakita ko tropa kong si Boy Kulot. May kasamang bebot, kumikebot sa may sikat floor. Maghahawak ang kamay, nakasakay sa escalator. Dali-dali kong tinawag at paglinguling kumag. Bigla ako napasigaw ng hoy, hoy, shota ko yan! Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Pinapitan ko si Kulot at si Harot. Sa galit ko sabay silang napalunok. Para akong egot na binabagugot, ang galing yung magpaigot. Tumakbo na kayo at magtago sa lelang yung balot. Wala nang baliwanag at huwag ka nang umilag. Ang sabi ng kamao ko ay hoy, hoy, shota ko yan! Hoy, boy, kulot! Ang shota kong harot. Bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Hoy, boy, kulot! Bakit mo sinulot? Ang shota kong harot. Super Pinigot, the lead guitars! Gracious Indigo bass. Check out Coolio on the drums. Basta kulot. Basta kulot. Basta kulot. Basta kulot. Basta kulot. Basta salot. Basta kulot. Pero ngayon, lahat tayo dito ay kulot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Asyota kong harot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Asyota kong harot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Asyota kong harot. Hoy, boy, kulot, bakit mo sinulot? Asyota kong harot. Boy, kulot! Boy, kulot! Boy, kulot! Boy, kulot! Boy, kulot! Boy, kulot! Salot! Salot! Kulot!
maraming salamat, Mayor Nelson Legasyon. Thank you so much. LGU ng Naga, maraming salamat sa inyo. Ito next song namin. Kailangan kumanta kayo. Bibidyoan ko to, ha. Kailangan kumanta kayo, tapos gusto namin sa kantang to, ilalabas nyo lahat ng mga kinikim-kim nyong sama ng loob. Lahat ng mga kinikim-kim nyong galit, ilalabas nyo sa kantang to, ha? Okay? Dito lang sa kantang to. Pagkatapos itong kantang to, bati-bati na tayo ulit, ha? Kalma na kayo ulit, ha? Okay? Taas ang kamay, madlang people, let's go! Let's go, Peña Francis 2024! Pakita nyo sa amin kung gaano kayo kalupit! O pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin ilaba ko sa isang kolehiyan lang. Hindi ko maintindihan. Shortcut to, diretso chorus to, ha? Masakit pang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso, saka kanya gagawin. 1, 2, 3, 4, oh! Ano ba na ba rito? Diba? Nakuka ko kanya, pinaasa mo lang ako. Lecheng pag-ibig to. Ano ba naman ito? Take it away, Jubel! Let's go, mga nabil! Taas ang kamay! Oh, Diyos ko! Ano ba naman ito? Diba? Nagmukha ko na nga, pinaasa mo lang ako. Lecheng pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Oh, diba? Ang sarap pag sama-sama tayo, di ba? Parang hindi mali, di ba? Maraming salamat. Thank you so much. Next one namin para sa lahat ng mga babae na dinidedma ng mga crush nilang lalaki, para sa inyo to. Eto na ang gabi para magparamdam! Let's go!
Matagal ko na gustong malaman mo. Matagal ko na itinatago-tago ito. Nahihiyang magsalita at tumuturo ang aking tila. Pwede bang bukas na ipagpaliban mo na natin ito? Dahil kumukuha lang ako ng tempo upang sabihin mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, pero di mo lang ramdam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan. Mahal kita, kahit di mo lang alam. Oh! Let's go! Sige, kunin gustong sabihin so Mexicel, kunin gustong abilis sa'yo. Sandali, heto na at sasabihin ko na nga. Ngayon na, wabaya o baka balik bukas na. Dahil kumukuha lang ako ng buwelo upang sabihin sandali lang. Ako yung vocalist, di ba? Ganito gagawin. Taas sa kamay, taas sa kamay. Pagpasok ng chorus, mahal kita. Iikot kayo ng isang ikot lang. Mahal kita. Ganun ha. Isang ikot lang kasi pag dalawang ikot, mahihilo kayo eh. Promise. Taas sa kamay, taas sa kamay. Here we go. Sabay-sabay pa niya, Bradsha. Mahal kita. Pero di wala. Mahal kita. Pero di mo laramdam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan. Mahal kita, kahit di mo lang alam. Second one, Pali Chubin! Kumukuha lang ako ng buwelo upang sabihin sa'yo. Basic! Hey! Basic! Mahal kita pero hindi mo lang alam, hindi mo alam kasi hindi mo naman ako tinitignan na mo naman tanong sa akin kasi baka naman di naman ikaw, hindi ko naman sa'yo sasabihin kasi ayoko basta ngayon naman ligaw. Mahal kita pero hindi nga lang halata, hindi halata kasi wala ka naman akong ginagawa, hindi ako migibo, hindi ako nagsasalita, wala, pero hindi ako torpe, hindi ko lang talaga masabi sa'yo ng harapan. Mahal kita pero days mo pa rin ramdam, hindi mo ako titignan. Hindi rin kita titignan. Lagi mo lang akong pakikiramdaman! Lagi rin kitang pakikiramdaman. At araw-araw tayong magdededmahan hanggang sa tayo ay magkaabistuhan. Pero yung malapit ang matapos ang aming kanta, nais kong magkaalaman na. Nais kong ako na magsabi sa'yo ng harapan kasi alam kong dun din naman ang tuloy niyan at dalawa din lang naman ang posibleng sagot yan. Oo! Kaya eto na, sasabihin ko na para matapos at hindi na magkachismisan pa, sasabihin ko na para wala na problema at para hindi na rin kayo lahat nabibitin pa. Taas sa kamay, taas sa kamay. Mahal kita! Pero di mo lang alam. Mahal kita, pero di mo lang ramdam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan. Mahal kita, kahit lagi mo na lang.
akong dinidid. Thank you! Thank you, Madlang people! Maraming salamat, Araneta! Maraming salamat sa mga bumili ng VIP tickets. Thank you yung mga nag-over the bakod lang. Yung mga walang pambili ng tickets pero nag-over the bakod lang. Paano kayo nakapuslit dito? Maraming salamat sa mga nasa general patronage. Yung mga nandun sa balcony, nasa likod, maraming salamat. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo. So what's the point in all of this? This is how it feels. Wala lang. Am I more than you bargained for, yeah? Oh, been trying to tell you anything you wanna hear. Ano? Ba't kayo kumakanta? Ako yung vocalist, di ba? Maraming salamat, Banyang Francia. Thank you so much. We're down to our last song. Sana hindi pa itong huli natin pagkikita. Sana marami pa tayong araw, taon at musikang pagsamahan. Salamat sa mga support na binibigay niyo sa amin sa Rocksteady. Salamat sa support na binibigay niyo sa Showtime. Maraming salamat sa inyo. Para sa inyo itong last song namin, lagi niyo tatandaan, kayo ang aming super hero! Naman ang aking pangarap na tayo ay lumipad at maglaro sa ulap. Nais ko lang na may makita kang nakangiti, ang makapiling ka sa bawat sandali. Lahat ay gagawin, lahat ay susugugin, lahat haharapin, lahat ay kakiyak. Sabay-sabay! Lilipad ako, ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang gagawin. Lahat magagawa, hindi ako matatakot. Hindi bangyang ang babastan, ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay maliit, ikaw ay tutulungan, kahit buhay ko ang kabalik. Lahat ay gagawin, lahat ay susugugin, lahat haharapin, lahat ay gagawin. Sabay-sabay! Lilipad ako, ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang gagawin. Take it away, Padre Truman, come on! Sabay-sabay! Lilipad ako, lilipad ako,
lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Maraming salamat, Madam People. Thank you so much. Rock and roll, Madam People! Thank you so much. Maraming salamat kayo ng Rocksteady. Mabuhay kayo lahat. Bella Brand 2024! Thank you. Once again, that's Rock Steady! Walang Naga makayong City! masigabong palakpakan For dyan! Rock City! Before we formally end our program tonight, we would like to invite our Rock Steady for the photo opportunity together with all Bicolanos. One picture tayo with Rock Steady. Everybody stay on the same position. Yeah, selfie tayo with Rocksteady. We would like to invite Rocksteady once again on stage for the photo opportunity. Everybody, are you ready for the photo opportunity? Let's make some noise! Safe travels, everybody. Sa mga uwi, safe travels sa inyo lahat. Thank you for making Tagbuan a very special one. Selfie tayo with Rocksteady. I know you guys are having so much fun, Sige. but Drumsticks! Drumsticks! Yeah! Peak! Yeah! yes! Maraming salamat, sir, for gracing the occasion. On Maraming behalf salamat. to Mark of all the organizers this evening, together with Naga City Government, Maraming salamat sa lahat. Hindi pa nagtatapos ang ating Tagbuan 2024. We still have Coke Studio tomorrow. Let's Oh, have sige. a photo opportunity. Everybody Bumalik stay ang for the Rocksteady. photo opportunity. Yay. Rocksteady is Yay! back! Oh, kita kayo sa likod. Kita tayo sa likod. Ready? Let's do a walkie pose! And of course, rock pose for Rocksteady, everybody! Palakpakan po natin, Rocksteady! That's Rocksteady Maraming salamat, sir. once again! Alright! Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Yeah! Stay safe, everybody! Bukas hanggang sa 21st of September. Yes! Together, Meron. makakasama natin Tito Mark ang ating Coke Studio. So without further ado, Yeah, Coke Studio bukas. We have Dito on September 21. We have Maki. Kita kits po tayong lahat. Stay thank safe, you everybody. so much, everyone. I am your host, Tito Mark Felix, together with... I am DJ Chichay, formerly at 106.3 Energy FM, na Yes. nagsasabing maraming salamat po and Viva! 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 Thank you, Tagbuan 2024. Viva! Love your hand. Thank you so much, everyone. Yay. Have a good night. The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Legacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsors, Robinson's Naga, URC Flour, DLTB Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South Star Drive, Fieldworks Construction, Umar Residences, Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Dito Telecommunity, Moore State Company Incorporated, Moraville Hotels and Moraville The Garden, Caramel Bake Shop, Pucaris Rent, Sapphire Sponsors,
Summit Hotel, Suzuki Philippines, Gateway Visa Solutions, Development Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, Jollibee, CTEC, Maritime Training and Assessment, Bang Inasal, Nature Spring, Philinvest, developer of Futura Monte Condominium, Villa Caceres Hotel, official residence of Miss Bicolanja candidates, Power Max Center, Firefly, official lighting partner, Ruby sponsors, Carl's Catering, Pepsi Philippines, SMC Tinaga, LCC Mall, Quantrix, Biggs, McDonald's, San Miguel Brewers, Smart, Inebra San Miguel Foods Incorporated, Mark Cafe, Food Panda, Fresh Deli, Hotel Sogo, Titi Mayora, distributor of Copico and Lay Mineral, The Isabel Hotel, Tierra de Ibal Tours, Bicol Isarong Transport System Incorporated, Aso Garden, Asog Vineyard and the Farmhouse, Patron, Palawan Pawn Shop and Palawan Express Pera Padala, Town Gas, PLDT, Dermise, Bunea Marketing, Vista Mall Naga, Century Pacific Foods Incorporated, Bigfoot Construction, East West Insurance, Landers, and TGP Party List. "100 years since the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia, and our devotion continues to run strong. The biggest and most awaited Marian celebration is here once again. Join us as we celebrate the Peña Francia Festival 2024. September 7, CTP, MAPE, DRRM, and DBC, DLC Majorettes Exhibition. September 11, Miss Bicolanja 2024, Coronation Night. September 13, Peña Francia, Traslacion Procession. September 14, Second Bicol Regional CTP, MAPE, DRRM, Parade Competition. September 15, Regional Majorettes, DBC, and Band Exhibition. September 15 to 21, Tagboan Food, Arts and Music Festival. September 18, Scouts Parade and DXMC Competition. September 18, Second Inter-School Mass Dance Competition. September 19, Civic and Float Parade. September 19, Peña Francia Voyadores Festival Street and Pilgrims Dance Competition. September 20, Bicol Regional Military Parade. September 20, 100th Anniversary of the canonical coronation of Our Lady of Peña Francia. September 20, Procesión Triunfal para la Reina Celestial de Coronada. September 21, Peña Francia Fluvial Procession. For the complete list of Peña Francia Festival civic and religious events, visit the Naga City Government and Mayor Son Legacion page. The Peña Francia Festival civic events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Legacion and Vice Mayor Nene Diasis.